Ayan guys, nandito po tayo ngayon. Tayo na hindi ang lugar. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Bangon, Palapag, Northern Samar, dito sa kanilang hanging bridge. So subukan nating tingnan at akyatin kung gaano kahawag sa taas. Ayan guys. So akyatin natin yung kanilang hanging bridge. Ayan oh. Tara. Tingnan natin kung gaano dito kaganda sa taas. Grabe oh. Tata, bagang bang ito nito? Bagang bang? Ay batilis. Ayan oh. Dito sa taas. Wow. Tingnan natin kung hindi tayo mahawag. Nakakahawag ba dito? Shoutout po sa lahat po ng mga taga roon sa Tabuco. Grabe. Parang nakakahawag ah. Ano? Oh. Mataas-taas. Uy, Nonoy, wag kayong mag-iniras. Nahahawag ako. Ha? Ha? Nahahawag ako. Huwag kayong mag-iniras. Ayan guys, napakaganda po dito. Ito po yung Bangon Hanging Bridge. Ayan, dito po sa Barangay Bangon, Palapag, Northern Samar. Grabe, kung hindi lang tayo nagmamadali, nako, baka tumabok tayo doon hanggang sa dulo. Grabe, tanaw dito mula sa taas, napakaganda po. Sa baba po ay mga ano po yan, mga batilis. Ayan oh, yan po. Gravel po yan. Guys, ang dami po, hindi po yan naubos dahil ito po ay natural. Ayan oh, likas na yaman po yan. At isa po sa mga kayamanan ng bayan ng Palapag, Northern Samar. Grabe, kaya hindi po problema ang pagpapatayo po ng bahay na bato dito po sa kanilang bayan dahil mayaman po ang mga ito sa ang kanilang bayan, ang kanilang buong bayan sa mga tinatawag na gravel. Ayan, sa mga batilis. Grabe guys. At bagaman hindi masyadong nakakalula, pero nakakalula pa rin sa mga hindi sanay. Guys, dahil na po kayo dito, napakarami pong mai-offer ang bayan ng Palapag, Northern Samar, at kabilang na nga po ang paglalakad dito sa kanilang Bangon Bridge. Ayan, mula po sa kanilang bayan, medyo malayo po ito, pero mag-i-enjoy po kayo at sulit na sulit po ang inyong pagpunta, pamamasyal dito dahil bukod po sa presko po yung lugar. Ayan, syempre masamyo po yung hangin dahil preskong presko po, at syempre marami pong tanawin dito guys. Kaya dahil na po kayo dito sa Barangay Bangon, Palapag, Northern Samar at bisitahin yung kanilang hanging bridge.